Kuya, may kadit ka na ba mamaya? Wala. Bakit di mo payayain? Pwede, busy ako ngayon. Anong ngagawa? Saka isa pa, hindi naman kita jowa. May problema ako, Lods. Ano yun? Nababaliw na ako sa'yo. Ganun ba? Ano kaya ang gagawin ko? Pumunta ka na ng mental. Han, alam mo, sa tagal ng pagsasama natin, parang nakitang kapatid. Talaga ba? Ako para nakitang anak. Bakit? Dede ka kasi ng dede. Kuya, di ka ba maarte sa pagkain? Hindi. Sanay naman ako sa hirap. Kahit ano, kinakain ko. Kainin mo nga ako. Naalala ko ng bata pa ako, takot na takot ako sa paputok. Eh, ngayong malaki ka na. Ngayon, kahit paputukan mo na. John, may mamamarites ako sa'yo. May gusto daw sa'yo si Joel. Wow. Totoo ba yan? Ayun ang narinig ko. Hala! Ang pangit-pangit ko. Kaya nga, yun ang sinasabi ko. Ewan ko ba sa batang yun, ba't yung nag-iisip ng, matino? Hindi marang... Mahal, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Pagka ba may edad na nakagaya ko, pwede pang maging baby? Diyos ko naman, mahal. Ang tanda mo yan, magpapababy ka pa. Ikaw naman. Ganon. Bakit ikaw? 53 ka na, ang tanda mo na. Pero kung makadede ka sa akin, daig mo pa ang baby. Rob, may sasabihin ako. Ano? Magpapatali na ako para hindi na ako magbuntis uli. Ang hirap kasing masundan yung mga bata eh. Bahala ka. Paano kaya kung sa'yo na lang yung paputol mo? Ay, ako. Bakit naman Ayoko nga. hindi? Wala namang mawawala sa pagkalalaki mo. Paano naman si kumari mo? Oh, bakit parang mainit yata yung ulo mo? Visit yung kapitbahay natin na yan eh. Sabihan ba naman akong paalamunin daw ako? Ha? Kasalanan mo to eh. Oh, bakit naging kasalanan ko? Ang hilig mo kasi magpakain. Pardapyo, nakabili na kami ng bagong motor at saka rep. Ano ngayon? Wala lang, pinapaalam ko lang sa inyo kasi nagagalit kayo pag umaasenso kami. Hindi pugol ka.